Katuan, excuse me. Tinggo ko ba nito? Wala na. Una po may. Na po may gago po. Nagwasan na paggaw po kaya niya Bertanam. Tapos kaya yung diskurso dito sa kining Sanduke, Paris. Yan yung mga kumipugnaw. Paris. Galakaw po perting initan niya, nalimot ko pagkapot ng balay. Na may baso niya. Duha ka baso, ninom na kubugnaw yung kayo. Napagaw na ko, pero diyawiya suwarua. Gusto kay ka diyawiya suwarua, uli-uli ang itim. Kawahin sa hukom sa grupo Board of Stewards sa gidagat ang gawa ay bisa simbalata sa itong gulong parokya o katuwa doon sa kayo ang Holy Cross Parish ng Lakaw. Tinuray, karon pa mitabo nga mo sa ka spiritual director nga mo yung mubisa kada konbensyon na ikawan siya sa desisyon na dili na dapat niya nga mubisa. Kining atong gihimo lesson to be learned by him. So, ka-leksyon na makatunan niya kay siya may itong spiritual director, our guidance. Di na lang tamo suting kay hindi mo na malibakon din. He affixed his signature in favor of God right literal, which is contrary to our principle. Muna nga, ang ato lang apprehension, ato ng tanan. Hindi halik, musumbong siya sa Subispo ba ka? Ako mo gimilisa na Subispo. Convention ng Scotland Federal Cebu. Ikaw ang magbabar lisa. So may kasultian na Subispo. May bali lagi mo, dili ba? Yali with all these reasons justify lagmit mingon nga Subispo ko. Pagka ako yung nagpalong na ni mo spiritual director na bila ka ikaw hindi mayo na mingon niya ang Subispo. God forbid, hindi na may ito. Basta takot yung leksyon mo nga leksyon niya ang ngay niya makatunan. When you lead a group, die for the group, defend the group. Unless you will declare yourself, you are no longer a member of the group or spiritual director of the group. Siya mo deklarar na wala siya. Muna makahimo na siya kung siya yung buhaton pag siya po yung rasa itong baruganan. Kaya makahibuong sa tangan, ganun na yung kita yung magnuan, nalilit ang masultiga dahil literal. Luwag